Hello, good afternoon. Hello guys, magandang tanghali. Yan, yan magpi-premiere na po yung parapol ni Oragon Honey. So, babatiin ko lang po si Oragon Honey ng happy birthday, Oragon. So, yan sa mga viewers natin dyan, sa mga JR Hobby viewers and subscribers. So, salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating channel. Yan guys, salamat po sa ating isang thumbs up. Yan. So malapit na guys mag-premiere malapit na po yung premiere ni Oragon Honey ng kanyang parapol. So yan, sana po ay manalo tayo. So yung mga nag-register through Oragon Honey Facebook page, yan. So madali na guys. Yan, hello kay Jesse Channel. What's up, batchmate? Pa-support ng channel ko. Alright, so hello. So dito lang muna ako manonood, replay na lang kay Oragon Honey. So ano po, ano lang po to, mga 20 minutes lang po tayo. Kasi po, binati ko lang po talaga si Oragon Honey ng happy birthday. Yan, happy birthday, Oragon Honey. So yan, salamat po sa ating 4 viewers. So pag nag-premiere na po yung kay Oragon, stop na po natin to. So mga 20 minutes tayo dito magkukwentuhan. So yan. So hello po, good morning Russell sa Perez. So sabi ni Alele Gubalani, dito na lang muna ako manonood, replay na lang kay Oragon Honey. So sabi ni Reggie Bonel, hello po. So yan, hello. Hello po Reggie Bonel. Magandang tanghali sa inyo. Yan, nandito ako sa may kubo. Yan, sira-sira na yung kubo. So yan, magandang tanghali sa ating 4 viewers and 4 thumbs up. So mga hindi pa nagtatanghalian dyan, doon tayo doon tayo makitanghalian kay Roy, kay Oragon Honey. So madaming handa doon. Tingnan natin, may punta ko doon kung ano yung handa ni Idol Roy, kung ano yung handa niya. Baka nagkatay ng guys, nagkatay ng pato. So hello Reggie. Abang-abang kami sa Rapol. Oo din, nag-aabang din ako. So pag nag-premiere na yan, so doon na tayo, lipat tayo doon kay Oragon Honey. So yan, abang-abang kami ng Rapol, sabi ni Reggie. Sana manalo ko. Wala kami bahay, sabi ni Jesse Channel. Oo. So Jesse, sana manalo ka ng first prize. Yan, sabi ni Rosel, baka nagkatay ng baka, sir. Baka o baka. Baka. So yun, sabi ni Oragon, ano daw, baka daw wala siyang handa. Yan, so sana mamaya puntahan natin. Sana makalive ako doon kay Oragon Honey. So yan, hello po sa ating 2 viewers and 3 thumbs up. So yan, so tingnan natin yan. Meron pang tayong 15 minutes. Yan, 15 minutes pa guys bago mag-start yung raffle. Paraffle ni Oragon Honey. So yan ay birthday, birthday pasasalamat ni Oragon Honey sa kanyang YouTube channel. So yan. Sabi ni Reggie, sana din manalo ako sir. Oo Reggie, Buniel, sana kasi marami yung prizes natin. Mayroong consolation prize si Oragon Honey, third prize, second prize, at ang first prize ay 10,000. Wow! So, laki ng 10,000 na yon. Tulong na sa atin kung sino manalo. So, yan. Sabi ni Analisa Kabotahe, hello po Manoy. JR Hobby, happy birthday po. Manoy Roy, good luck po sa mga nakasali. So, yan. Sabi po nila. Pag natapos na po, pag patapos na sa bahay na pinapagawa ko, so, ayan, pampatapos po ng bahay ni Sir Reggie. So, yan, Sir Reggie, sana manalo ka.
Yan, sana manalo si Sir Reggie. So yan. So yung atin daw yung kanila pong raffle ay online. So yan, manonood din tayo ng kanilang online raffle. So Sir Reggie, sana manalo ka. Si Jesse, yan din. So yan, malaki yung chance nating manalo. So yan. So sana guys, sana masaya ngayon si Uragon Honey sa kanyang birthday. At sana marami siyang handa para pagpunta ko doon may pagkain. Yan. Pupunta tayo doon mamaya. So yan, hello po sa ating viewers and mga subscribers natin dyan. So, abang-abang tayo sa raffle ni Uragon Honey. So yan guys, doon sa latest kong upload sa aking video sa aking channel. So nagpapasalamat ako guys doon sa nag-sponsor po kay Lola Suling at nabigyan natin siya ng kanyang pangangailangan. So maraming salamat po Sir Adonis sa iyo pong suporta at sa pagtitiwala po sa amin. So God bless po sa iyong pamilya. So maraming salamat po dahil meron po tayong isa na mga pamilya, isang tao tayong napasaya at nabigyan ng pagpapala. So yan po. So God bless po sa sponsor po. Sir Adonis, salamat po. So yan. Sabi ni Reggie, ayan, pampatapos ng bahay niya. Sana manalo si Sir Reggie. Yan, mananalo to. Alright, so yan guys. At hello po sa ating 3 viewers and 4 thumbs up. Yan, happy birthday Uragon Honey. So yan. So sa mga meron po ang update ko pa po doon kay Lola Suling. So ang part 3 po noon, meron pa pong part 3 yung kasi po meron pa pong tayong ihahatid na biyaya. Abangan niyo po kung ano yung ihahatid ko pang biyaya kay Lola Suling kasi po nagpapasalamat po ako kasi talagang marami po yung natouch sa buhay niya at ginamit po tayo para maging instrumento ng daluyan, ng blessing para sa ibang tao. So yan guys. So update ko po kayo sa mga susunod ko pong upload patungkol po kay Nanay Suling. So sana po ay meron pa na sumuporta at mag-sponsor para po marami tayong ma-bless na mga kababayan dito, lalong-lalo na dito sa atin sa Bicol, sa Partido area. So yan guys, ano po ba ang mga tanghalian nyo ngayon? Yan, yung mga walang tanghalian dyan, pwede kayong pumunta kay Uragon Honey ngayon. Doon tayo makitanghalian. Alright, so sana maraming handa si Uragon Honey ngayon. Kasi talagang inaabangan yung birthday niya. Siguro ano na yon, siguro ngayon luto na yung kanin doon. Pinapalamig na yung kanin tapos yung tawag dito, yung ulam, yung adobo, adobong manok. Adobong manok sa gata ang ulam ni Uragon Honey siguro ngayon. So yan, so dito sa Bicol, yan ang pag may birthday, yung ginataang manok sa adobong manok sa papaya. So sarap nun. So yan, hello sa ating 4 viewers. Yan, tingnan natin kung ilang minutes na lang yung premiere ni... Yan, madali na, 10 minutes na lang. So yan, marami na ang waiting sa... Gutom ka mo siguro, sir. Gutom ka na siguro, sir. Iyo, dahil pa hindi pa tayo nangalian, pupunta ko doon para matikman natin yung handa ni Uragon Honey. Kung ano talaga ang handa niya. So, dami imagination, sabi ni Rosel. Yan, kasi birthday yun eh. Sana madaming handa talaga para mabusog tayo. So, yan. So, sa mga sumali sa raffle, so sana po, hindi man kayo lahat manalo. So, sana yung manalo ay talagang, yan, talagang magamit niya talaga yung pera sa kanyang pangangailangan. So, yan guys. So, sana lahat manalo.
bigyan na lang lahat niya no, ni Uragon Honey ng premyo. So yan, malapit na tayo. So yan, ano na lang, 9 minutes na lang. 9 minutes na lang, madali na tayo mag-raffle doon kaya Uragon Honey. So yan, salamat po sa ating 5 viewers and 5 thumbs up. So yan. So ang ano ko ngayon, ang ulam ko, ukoy na puso ng saging. Yan, ukoy na yung prito na puso ng saging. So sarap guys. Mag-live sana ako ng kaya lang baka humingi kayo. So hindi na ako nag-live habang kumakain kasi baka humingi kayo guys. So sarap ng ulam ko. Sana pagpunta ko kay Roy mamaya, karne naman. So yan. Yan, 8 minutes na lang. Magla-live na si Uragon Honey. Madali na. So, 2 minutes na lang ako guys. Ayan. Cut na natin to pag mga 2 minutes pa. Hello Sir Jer Habi. Pa-shoutout from Makati. Sabi ni Jason Sanchez. Hello Sir Jason. Yan. Isa ko tong sinusubaybayan ko to si Sir Jason sa kanya mga pagdadrive. Keep safe always sir. Sa iyong pagtatrabaho sa araw-araw. So yan. Sir Jason Sanchez, shout out po natin yan. So yung mga kababayan natin, bisitahin niyo po Sir Jason Sanchez YouTube channel. Madami po kayong matututunan yung may mga hilig diyan sa sasakyan. Yan, yan, naabangan ko yung mga videos niya ni Jason Sanchez. Yan, meron na tayong 6 viewers at 6 thumbs up. Pa-shoutout sir, good luck, sabi ni Jasmine Sari-Sari Vlogs. Yan. Yan, sinusubscribe ko din to si Jasmine Sari-Sari Vlogs. Yan guys, magtulungan tayo mga YouTubers. Bisitahin po natin to si Jasmine Sari-Sari Vlogs. Hello po, magandang tanghali. So yan, mag-aabang na tayo. Yan, 7 minutes na lang kay Uragon Honey. So siguro mga madali na. So maya-maya magpaalam na tayo. Yan guys, don't forget, yan si Jesse Channel guys, please visit din tong si Jesse Channel, mga small YouTuber din to tulad ko at sana ay masuportahan din po natin. Yan, welcome po Ma'am Jasmine Sari-Sari Vlog, so welcome po. So yan, lagi tayo dyan nag-thumbs up sa mga videos ni Ma'am Jasmine at Jason Sanchez. So, thank you Sir JR. Palagi kang sinusubaybayan mga vlog mo. Ayan po. Thank you. Welcome po Sir Jason Sanchez. Salamat din po sa pagsubaybay mo sa mga vlog ko. Yan. Hello po Ma'am Analisa Kabutahe. Gulpi ata. Handa si Manoy Roy. Makikikan po ako. Enjoy na lang po Kuya Roy. So yan. Ikakain ko na lang po kayo mamaya. Ako na lang yung kakain ng mga para sa inyo. Hindi, joke lang. Sabi ni Robbie Natividad, tamsak po. So yan. So bisitahin natin mamaya yan mga ating mga kahabi natin na nag-views and nag-thumbs up sa ating live ngayong tanghali. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Nawa po kayo ay nananghalian na. So yung mga hindi pa nananghalian, samahan niyo ako. Punta tayo doon kay Uragon Honey. Kasi yan, magsimula na. 5 minutes na lang mag-raffle na ng kanyang birthday raffle. Si Uragon Honey. So hello Robin Natividad. Magandang tanghali sa iyo. Kabayan Tabaco Albay po. Shout out sa mga mahal ko sa buhay sa Tabaco City. Yan, lagi ko po itong dinadaanan ang Tabaco pagpapunta akong Legazpi. So yan, diyan ako dumadaan. Ang ganda ng Tabaco City. So hello po diyan sa mga kamag-anak ni Ma'am Hasmin Sari-Sari Vlog sa Tabaco. So yan po. So support natin guys itong mga ating mga vloggers, mga YouTubers na
kababayan natin. So yan, hello po sa 9 viewers and 8 thumbs up. Hello, magandang tanghali. Yan, welcome po Robbie Natividad. Welcome po. You're very welcome into my channel. So yan. So yan, madali na. 4 minutes to go. Mag-rapol na si Oragon Honey. Hello. So yan guys, muli magpapaalam na ako. Salamat po sa inyong lahat. At binabati ko po si Roy at ang Oragon Honey team. So happy birthday Roy sa araw na ito, yung karawan, sana ay masaya ka. At yan, more blessing to come sa iyong buhay. Yan, si DJ TV Official, nakamang numang giraraya. Wash out! Hello, DJ TV. Mapagpalang tanghali mga Oragon, mapagpalang umaga naman dito sa mundo namin. Yan, good morning po dyan sa ibang planeta. Sabi ni Ma'am Dang Carlos Ruiz, hello po. Mapagpalang araw po sa inyo dyan. Yan, salamat. Welcome po DJ TV Official, you're welcome. Yan, mayroon ng ano tayo dito, watching from Riyadh. Happy birthday Oragon Honey, sabi ni Ma'am Melinda Baduria. Hello po, madam. Ito, mga kapitbahay ko itong mabait. Hello, DJ TV. Manada ata kaipuhan. Mina mag-back up sa live. Sige, punta ko dyan. Maya. Sabi, happy birthday Oragon Roy. Ultrasonic boom. Shout sa ating birthday boy. God bless you more. Sabi ni Dang. Yan. Yan ang ating birthday boy. Si Oragon Honey. Yan, 2 minutes na lang. So hello po sa inyo, DJ TV Official, Ma'am Melinda Baduria, Ma'am Dang, DJ TV, Robio Natividad sa pagbisita at pag-view ng ating live ngayon. So kay Ma'am Jasmine Sari-Sari Vlogs, Annalisa Kabotahe. Yan, magpapalam na po ako kasi live na po si Oragon Honey. Bye-bye. So, yan. Stay tune na po tayo doon sa ating raffle. Hello po. Bye-bye.